Ayaw man ulitin, pero ulitin ko pa rin. Good evening sa inyo lahat. Alam ko ba na-bless po kayo lahat sa mga nakasama po natin, sa mga preaching ko. Ngayon ko na po, next ko na. May tanong lang po ako sa inyo. Sure ba kayo na masaya po kayo dito sa fellowship na to? Sigurado po ba kayong masaya po ba tayo nagkakasama-sama? Wala po ba kayong galit sa isa't isa? Pero ito na po gusto ko sabihin sa inyo. Masaya ako kasama ko po kayo ngayon. Sana po kahit konting katahimikan lang po. Silence lang. Moment po po. Minsan nakala po ako salita, di ba? Patay yung harapan. Katahimikan. So, share po ang text po ay galing po sa Ephesians 4, chapter 1 to 2. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that ye walk worthy the occasions wherewith ye are called, with all lowliness and meekness, with long sufferings, forbearing in one another in love. Ang title po ng text ko, Love. Alam ko po pag sinabi niyo pong love, marami pong excited dyan. Especially you people. Diyan nagdamaran din yung crushes. Diba po? May believe, may galaw. Kung hindi mo nga sabi na kung anong katangian, in unity, kailangan po natin ng love. So pag wala po tayong love sa isa't isa, wala po tayong pagsasama. Huwag rin po tayo magkaroon ng mga division. Kunyari, mag-join na lang po ako sa mga pogi, or hindi naman po, ayaw sa mga pangit. Huwag po tayong ganun. Magkaroon po tayo na pantay-pantay na patingin. In my first point, right attitude po. In right attitude, lahat po tayo magkaisa-isa lang po. Huwag po tayong mamili kung sino kakaibiganin natin. Porket matanda, hindi po natin lalapitan. Mali po yun. Mga matatanda, mga elders, siya po yung magtuturo sa mga youth. Kung wala po tayong alam. Diba, Jeremy? Nandiyan ka na naman kasi. Hindi tayo magtuturo sa kanila. Marami tayong malaman, especially in churches. Dapat po, magkaroon po tayo ng hiwalay po yung pride, yung pinagsisira sa relationship. Kahit sa anong relationship po, pride po lagi mong hiran. Dapat po natin tandaan, huwag po tayong manira ng tao. Kailangan huwag po tayong mananalita, especially pag nakatalikod. Mas titirahin. Ouch! Kaya kailangan po, maging wise rin po tayo sa ating mga decision. Speaking the word of God. Remember, God is the author of the love. Kaya po, dapat po, lagi po tayo pag-isipan ng mga sasabihin sa ating kapatiran. Kung siya may nakita kayo hindi maganda, napitan niyo po. Kaya po sa akin, verse 2, with all loneliness and meekness, with long suffering, and forbearing one another in love. Magkaroon po tayo, matuturin po tayo, maging mababa po sa ating mga kapatiran. Marunong po tayo tumulong, umunawa, at magkaroon po tayo ng patience. For unity. Simple lang po ang unity, pero napakahirap gawin. Dahil po ang isipan ng tao, hindi po pare-parehas. Iba-iba po talaga. Meron po tayong kanya-kanyang comment. Like in Facebook, yun, marami tayo. Lagi tayo nagbubukas, lagi tayo nag-link, lagi tayo magpo-comment. Pero in the word of God, dinalike niyo po ba? My second point, is right doctrine. If meron tayong right doctrine, lagi po tayo magkakaisa. Alam po natin, lahat po tayo Christian dito, amen? Amen. If we're all Christian, dapat po tayo, lagi po tayo magkakaroon ng kaunawaan. We have one Lord, one faith, and one baptism. That's in chapter 4, verse 5. Lagi po tayo magkakaroon ng kaunawaan. We are saved by faith in Ephesians 2:8. Therefore, by ourselves, it is a gift of God sa atin po. Ay, Sam. Yun po. Remember, we believe in God by faith. Di ba natin sila nakita? Pero we believe in God. Di po lagi nakita, porque tayo kita ng mata. Di na po yun. Wrong. Sometimes we have to first to believe, to see. Alam po natin the blessings of God. Hindi mo natin, pag isang small things, pagising mo, even yung nakakain mo, yung mga nakakasama mo, family mo, mga buhay nila, hindi mo napapansin yan. But at first, kala mo parang wala lang. But that's the blessings of God. Nandiyan siya palagi, hindi mo alam. Kahit nahihirapan kayo all boundaries, kahit
every wall na makikita mo, lahat na nakaharap dyan, look up this yan. Diyan si God. It's a prayer. Kung kayo mahilig kayo mag-text or tumawag kung kanina man, remember, prayer lang, in a second, sasagutin niyo ni God if your heart prays. And my third point is, be real. Yung totoo po kayo, lang po kayo dito. Alam po, medyo may iniisip po kayo ngayon, medyo parang nakupo na kayo nakatunga nga dyan. Pero maging totoo po tayo lagi, sa mga sarili. Huwag po tayong, parang pinilit lang po ni mama para makapunta po ng church. Huwag po yun. Remember God, lagi po natin unahan si God. Before we go to church, let's pray. Yan po yung lagi po namin ginagawa bago po kami punta dito ng church. Lagi po na kami nagkakaroon ng fellowship ni Annie sa bahay. Salamat ako kay God. First, kala ko parang baliwala lang lagi kasi nagkakaaway pag magkakapatid. But in church, dapat tayo dito magkaisa. Huwag po tayo magkakaroon ng away. Tandalin po natin lagi po yung pride. Ang daming tao bumabaksak dahil sa pride. At in my conclusion po, easy lang po. 2 words. Church love. Why church love? Dahil po, in church love, doon po natin makikita kung kaya po talaga natin. Doon po natin makikita kung talaga po may unity tayo. Doon po natin malaman kung talaga po may pagkakaisa po tayo lahat. Malaman nyo rin po, kung talaga po tayo, or seryoso po ba tayo sa gawain ng Panginoon, dito nyo lang po natin makikita. Thank you po.